Simula nang magkaasawa ko, hindi na ako masyadong nakakabisita sa bahay namin ni Mama. Sa ngayon, yung lolo ko na lang yung nakatira doon. Wala na kasi yung papa ko. At yung mama ko naman, nagtatrabaho siya sa abroad. Dahil nakapag-ipon-ipon na din si Mama galing sa kita niya bilang OFW, napagdesisyon na ng mama ko na ipaayos na yung bahay namin. Hindi na rin kasi maganda yung estado nito eh. May mga ilang parte na tumutulo kapag umuulan. At hindi na rin gaano matibay yung ilang mga pinto nito. Naaalala ko, buntis ako noon, mga 8 buwan. Naisipan namin ng asawa ko na bumisita kay lolo sa bahay. Sigurado matutuwa yun pag nakita ako. Nagpaalam kami kay mother-in-law na kung pwede, dun muna kami titira pansamantala habang pinapagawa yung bahay namin dun. Mga ilang araw lang naman. Wala din kasing katulong si lolo sa pagpapaayos dun kaya malaking bagay kung andun kami ng asawa ko. Buti napapayag din namin si mother-in-law. Nagulat ang lolo sa pagdating namin. Hindi rin kasi ako nagpaabiso para masurpresa siya. So ayun, nagkwentuhan kami sandali at pagkatapos nag-ayos na din kami ng gamit. Tiningnan namin ng asawa ko yung bahay. Medyo matagal-tagal pa pala bago matapos yung pagpapaayos nito. Kalahati ng bahay ay wala pang bubong kaya nakiusap ang asawa ko sa ilang mga trabahador na kung pwede stay in na lang sila. Mahirap na daw kasi baka pasukin daw kami ng mga magnanakaw. 2 naman sa kanila ang pumayag. Hindi rin naman kasi kalayuan yung bahay nila at mga kakilala din sila ni lolo. So, ayun, umuwi lang silang 2 saglit. Tapos bumalik din sa bahay para dun matulog nung gabing yun. Kinaumagahan, napansin namin na mukhang matamlay yung isang trabahador namin habang nagmamartilyo siya. Napansin namin yun kaya tinanong namin kung ayos lang ba sila o baka masama yung pakiramdam niya. Sabi niya, ayos lang naman daw siya. Kaya lang, medyo kulang lang daw sa tulog. Isa siya dun sa 2 trabahador na natulog sa amin kagabi. Kaya naman, nag-alala kami. Tinanong namin siya kung hindi ba siya naging komportable sa tinulugan niya o kaya naman manipis ba yung kumot na pinagamit namin sa kanya. Nagtataka ako kasi ang sabi lang niya, hindi daw siya makatulog kagabi kasi parang may kakaiba lang daw siyang nararamdaman. Ganon din daw yung nangyari, yung pakiramdam ng kasamahan niya. Pero wala naman daw silang nakikitang kakaiba. Hindi ako mapaniwala sa mga bagay-bagay na kakaiba, lalo na kung hindi ko naman nakikita. Kaya sabi ko, baka pagod lang kayo at namamahay din. Nakiusap kami sa kanila na kung pwede, dun pa rin sila matulog at aagahan na lang yung oras ng tapos ng trabaho nila. Pumayag naman sila. Sa pangalawang gabi, ganun daw ulit yung nangyari. Hindi sila mapakali kaya hindi sila madalaw-dalaw ng antok. Pero nung gabing yun, meron na daw silang nakita. Sabi nila, lagi daw nilang nararamdaman na parang may papalapit sa kanila. Tapos, paglingon nila, may nakita daw silang isang napakalaking anino.
Pagkakita daw nila nun, nagmadali silang buksan yung ilaw para makita kung ano talaga yun. Pero mabilis daw na nawawala pag bukas na yung ilaw. Kinabahan kami kasi naisip namin baka magnanakaw yun. Pero sa sumunod na gabi, hindi na pumayag na matulog pa doon yung 2 trabahador. Natatakot na daw kasi sila. Kaya nung 3 gabi, kami na lang 3 yung ng asawa ko at ng lolo ko ang natulog dun sa bahay. Nung gabing yun, may iba na rin kaming nararamdaman. Yung asawa ko, hindi siya mapakali kaya hindi siya makatulog. Yung lolo ko naman, bigla na lang binabangungot. Buti nasa 1 kwarto lang kami natutulog kaya nagising namin siya. Ilang gabi din na ganun silang 2. Pero ako, nakakatulog naman ako. Normal naman yung pakiramdam ko. Siguro di lang ako tinatablan kasi nga hindi ako matatakotin. Nung huling gabi namin doon, hindi ulit makatulog si lolo. Maya-maya, may narinig kaming mga yabag sa bubungan. Mga 3:00 na ng madaling araw nun. Natakot ang asawa ko kasi baka daw magnanakaw talaga yun. Sabi ko naman, hindi naman siguro, baka pusa lang yun. Pero imposible din kasi malakas yung tunog ng yabag. Parang isang malaking tao ang naglalakad sa bubungan. Maya-maya, nawala yung mga yabag sa bubong. Kaya lang, sinundan naman ng mga kakaibang ingay sa likod ng bahay namin. Yung tunog niya parang asong nagkakalkal. Natakot kami kasi kakaiba yung pagkalkal niya at yung ungol ng kung ano man yun, nakakatakot. Nagpatuloy yung ingay na yun ng mga 30 minutes tapos nawala na din. Pagkatapos nun, pinilit na lang namin makatulog. Kinaumagahan, tinawag kami ng ilang trabahador sa likod ng bahay at napansin namin na yung mga graba na nakaimbak doon ay nagkalat. Ang nakakakilabot pa nun, may mga graba din at parang mga putik na hugis pa doon sa ibabaw ng bubong namin. Kaya naisip namin na imposible talagang aso yung kagabi kasi hindi naman yun makakaakyat ng bubong namin. Napakataas kasi nun Lalong hindi yung tao kasi hating gabi na nun. Ang isa pang nakakapagtaka kasi nabalitaan din namin na ang ilang mga kabahayan sa amin ay nagkaroon din ng mga parang marka sa mga bubungan nila. Kaya naisip namin, baka daw tik-tik yun. Dahil sa mga pangyayari, pinakiusapan namin ng pinsan ko na kung pwede samahan muna si lolo habang tinatapos pa yung bahay. Kailangan na din kasi naming bumalik sa bahay ng mother-in-law ko. Mula nung umalis kami, wala naman kaming nabalitaan na may kakaiba pang nangyari ulit sa bahay namin doon. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Para maging updated sa mga bagong contents, hit niyo lang ang subscribe button sa screen niyo. Pwede rin kayo mag-visit sa Facebook page at sa website. Yung mga links nasa description box. Salamat sa pakikinig.